Bali may tanggap tayo ngayon ah welding inverter, Fighter yung brand, model 250 FTR 250. So dinala sa akin yung welding na to, pero hindi ko lang alam kung anong naging problema nito, kaya di na natin ipa-plug in. Bubuksan na lang natin para malaman natin kung ano naging problema. Sa welding pala nito, may upload na ako dito dati, kaso yung ginamit nating language doon English ata, so ngayon naman Tagalog. So kung in the near future magkakaroon pa tayo ng repair dito, pero di na natin i-upload to kasi meron na tayo pangalawang upload. So buksan ko lang yung welding, tapos tingnan natin yung loob. Bali nabuksan na natin kailangan pala natin linisin to kasi ang dumi ng board Yan So balik lang ako linisin ko lang to para maganda naman yung repair natin. Bali nalinis na natin so hindi naman yan, linis na linis, so konting linis lang, tapos lagyan na natin ng pampalinis ngayon yan. Tapos check natin dito kung ano naging problema nito bago natin isaksak So lagyan muna tayo ng look natin. Nakaset tayo ng diode mode. So ayan, unahin muna natin yung natin. Ay, patay. Alam na. Shorted yung output diode natin. 0 talaga. Hindi na natin ma-plug in to. So, check lang natin yung IGBT. IGBT voltage drop ilan? 0.4. 0.39. 0.39. So saka na natin, parang wala namang sira So gagamitin natin mamaya yung yung MOSFET tester natin ng Sanwa. So tanggalin muna natin yung board sa chassis para matingnan natin yung yung output diode na sira. Buksan natin para makita natin kung anong number. So ayan yung number, SFA 70 UP 20 DN 70 amperes. Ayan, natanggal na natin para madali nating ma-determine kung sino sa kanila yung may sira. Gamitan natin ng power supply. Ngayon tingnan natin kung saan sa dalawang to ang may sira. Ito wala yung kabila. Ito yung may sira. Yan
Nakikita nyo, nag-i-spark. So ito yung may sira. Ito naman wala. Yan. Tester natin. So yan, 0.4. Tapos dito. Yan, shorted. So tanggalin lang natin yan, ano. So tabi muna natin to. Baka matalsikan eh. So teste ulit tayo. Kung wala na ba? Yun, wala na. So ito lang yung naging problema. Sana ito lang. Okay pa yung kabila, oh. Yung kabila lang, ha. Bali, ang ipapalit natin, rule of the thumb. Mas maganda mataas kaysa mababa, no? So, ayan yung number natin. RATU 02 dB. So, 80 amperes to. Yung 70 lang. Yan. So, meron siyang 2.1 mig. So, okay lang yan. So, bali, ito na. So, on natin yung extension. Yan. Tapos,
So, on natin. So, ayan, 53. So, bali okay na yung welding. So, yun lang naging problema. So, ayan, gumana na. 247. Sagad na to. 250. So, ayan. So, testing na lang ng kulang, ano? So, maya-maya, testing natin to sa labas. Saka yung diagram nito meron din tayo. Hindi ko na pinakita kasi ano naman, basic lang naman yung gawa natin eh. Yan yung gawa natin, yung diagram ni Fighter. Yan. Kala ko mahirap gawa natin, so saglit lang. So yan, yung itsura niya. So yan, at saka yun. Parehas na parehas. So ang testing na lang natin ng welding to sa labas. Bali, andito na sa labas yan, si Fighter na welding machine. So tatry na natin yung welding to. Tapan na rin natin. So ayan. Kasi tayo ng yan, 115. So testing natin yung welding. Para kung ganyan lang muna, para pag may problema di na tayo magbabaklas ng cover. So, bali, andito na tayo sa loob, Nabuo na natin si Fighter FTR 250. So, okay naman yung welding niya. Wala naman naging problema. So, diode lang ang naging problema nito. So, final testing tayo bago natin ibigay kay customer to. So, naka-on na yung extension. On na rin natin dito. So, ayan. Tapos, monitor tayo. Nakaset tayo ng 147 ampere. So, ilan ba? So, 56.6. So, bali okay na yan. So, pwede ko nang ibigay kay customer to. So, patayin natin. So, kung nagustuhan nyo yung video, please like and subscribe, At saka maraming salamat sa mga subscriber na patuloy na tumatangkilik sa video ni Tagong Pix. So hanggang sa muli, maraming salamat.